Sabay-sabay sayaw. Doon dyan talaga itong Renggeni. Yan, kagawan. Sige po, Tramelar. Tramelar. Naiiwan tayo sa parada. Tramelar. Kaya naman hanap po. Mandila ba mo yan? Opo, tayo tayo, Tramelar. Sige po, abante tayo. Please, walking muna, lakad muna. Kahit pa muna tumugtog. Go, lakad mo, lakad, lakad, lakad. Lakad tayo, everyone. Sige po, naiwan tayo sa parada. Diretso tayo, diretso. Maraming salamat. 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 At